Serbisyo publiko ahora mismo nagmano'y pinatikita kayo. Walay korupsyon, walay sindikato at pagpun sa inyo diretso. Yakong na sigaw kita, di mano nagpipila kumurak sa karumpay pagkip at kusina sa itikan ng kapanis inagalahan. Yakong na sigaw kita, sige na tumupat hanggang mga pinaoranan sa hanggang di mano'y mabay kurak sa Thank you so much, Mano and Ma'am Mimi.